So nalabas na guys ng Realme ang kanilang pangatlong Realme 8 series na phone. Ito ay ang Realme 8 5G. Hello, si Alvin, ang inyong tech guy to give you tech tips, reviews, and guides. At pag-usapan natin ngayon kung ano nga ba ang mga offers sa atin ng Realme 8 5G at kung meron nga ba itong mga compromises given na isa siyang 5G phone na mas made affordable para sa atin. So tara, try natin to. Starting with unboxing the Realme 8 5G guys, lumalabas pa rin naman ang loyalty at saka consistency ng Realme sa kanilang mga dilaw na box. Sa loob nito guys, may kita ang kanyang SIM ejector tool, mga documents, ang ating included na jelly case na medyo darker ang tint, tapos ang accessories na included para sa atin ay ang kanyang USB Type-C cable at saka isang 18-watt charger. Para sa unit natin guys, yan ay ang color na Supersonic Black na masasabi kong medyo familiar ang itsura given na may mga models na ng phones na na-release with a similar design. However, personally guys, mas prefer ko yung ganitong design na mas subtle lang compared sa Realme 8 at saka Realme 8 Pro. Mas smooth ang back design natin na merong black na gradient. Medyo fingerprint magnet nga lang siya, pero again nga para sa akin, mas gusto ko pa rin yung ganitong approach ng Realme. Sa sides ng ating phone guys, nasa right side ang kanyang lock button that also doubles as a fingerprint sensor. Tapos nasa left side nyo naman ang kanyang SIM card tray at saka ang kanyang volume buttons. Sa bottom side ng ating Realme 8 5G, ang kanyang speaker grills, ang kanyang USB Type-C port, at ang kanyang headphone jack. So far guys, pagdating sa design at saka features ng ating Realme 8 5G, nothing new pa rin naman dito sa phone na to. Ngayon, sa camera ng ating phone guys, actually comparing it to other Realme 8 series phones din, medyo iba din ang approach ng Realme dito. Mas hindi na nagpo-protrude yung ating camera setup. Same shape pero mas flatter siya na again, personally, mas gusto ko rin since mas subtle nga siya tingnan. Para sa specs ng camera natin guys, nakakakuha tayo ng isang triple camera setup dito sa likod, isang 48 megapixel wide angle main camera, isang black and white portrait lens, at saka isang macro lens. Dito naman sa harap niya, isang 16 megapixel selfie camera. So pagdating sa camera setup ng ating Realme 8 5G, nawalan tayo ng ultra wide lens para dito sa phone nito. Tapos yung mga additional lenses natin, personally hindi ko talaga masyadong ginagamit kapag gumukuha ako ng mga pictures. Ngayon, pagdating naman sa output and performance ng camera ng ating Realme 8 5G, ito ang mga photos na nakuha natin. Sa camera performance ng Realme 8 5G, masasabi ko na compared to phones last year, meron tayong improvement na nakukuha dito sa phone natin. Actually, ang pinaka nagustuhan ko dito is yung post-processing natin, kung saan mas vibrant yung colors na napoproduce ng phone na to. So kung kayo gusto nyo yung hindi na kayo masyado nag-edit ng mga pictures nyo, kapag nagtitake kayo ng pictures on your phones, tiyak magugustuhan nyo ang output ng ating Realme 8 5G. When it comes to detail, pag nag-zoom in tayo, mapapansin na medyo may pagka-artificial yung sharpness natin, pero hindi naman ako bother dito kasi hindi naman ako madalas nag-zoom in talaga sa mga photos ko. In my opinion guys, pagdating sa camera performance ng ating Realme 8 5G, masasabi kong competitive pa rin ang performance niya. Comparing it to phones from last year, maganda ang improvement, and comparing it to phones na na-release this year, lalaban ng ating Realme 8 5G sa mga entry-level mid-range phones. Maganda yung sharpness, maganda yung colors, maganda yung detail, yun nga lang mas less flexible siya with the absence of the ultra-wide lens. Ngayon, para naman sa mga planong mag-marathon o kaya manood ng video sa kanilang mga cellphone, of course, hindi rin magpapahuli ang Realme 8 5G dyan. With a 6.5-inch 90Hz FHD Plus IPS LCD display, masasabi ko naman na okay ang ating magiging viewing experience. Para sa akin, isa to sa mga magiging compromise nyo kapag kinuha nyo ang Realme 8 5G over sa iba pang mga Realme 8 series phones. Yung iba kasi guys, gumagamit ng AMOLED display, pero for this one, IPS LCD ang ginagamit natin. So when it comes to color accuracy at saka
contrast, mas lacking tayo dito sa phone na to. Pero with a 600 nit brightness naman, hindi siya magiging concern sa inyo kapag ginagamit nyo siya sa ilalim ng arawan. With a 90Hz display din guys, of course, magiging smooth ang gaming experience natin on this phone. Actually guys, considering the price point of the Realme 8 5G, we are still getting what we pay for on this phone. Comparing to phones na na-release early this year at saka last year, napaka-competitive pa rin ng specs na nakukuha natin. Yung screen natin plus yung 5,000 mAh battery natin, talaga nga namang ma-assure nito na maganda ang magiging viewing experience natin sa ating Realme 8 5G. I-note lang din natin guys na single speaker tayo dito sa ating phone. So para doon sa mga gusto na mas better or mas immersive ang kanilang viewing experience, then I suggest na gumamit tayo ng earphones na maganda din naman kasi maraming ma-offer sa atin na options ang Realme sa ganun. Ngayon, for gaming naman na for sure concern ng karamihan sa atin na kumukuha ng mga phones. So for this phone guys, nakakatanggap tayo ng isang MediaTek Dimensity 700 5G na chipset. Tapos para sa memory naman natin, yan ay isang 8GB RAM with 128GB of internal storage. And para sa price point din guys, masasabi ko sa inyo, nasa memory natin guys, busog na busog tayo sa ating Realme 8 5G. Kasi comparing it to other phones na at this price point, isa to sa may pinakamataas na memory na ma-offer. Ngayon, for the gaming performance naman of this phone, ito ang mga output na nakuha natin. Recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online. Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed. He's down! He's back up! Come on! Predator missile on standby. Objective almost complete. Keep it up. Need backup. Predator missile inbound. Keep it up until you're as brilliant. Enemy has been slain. Ally has been slain. Team destroyed a turret. Kill. Shut down. Until you're as brilliant as me. An ally died. Turtle. An enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy turret has been destroyed. Gaming on the Realme 8 5G phone guys, masasabi kong nakakakuha tayo ng satisfactory performance. Hindi naman ako naka-encounter ng any issues habang naglalaro ako. Hindi uminat yung phone natin. Na ako, isa talaga yon sa mga hinahanap ko when gaming on phones. Tapos wala naman tayong experience na noticeable frame drops while gaming. So para sa akin, masasabi ko na if plano nyo maglaro sa Realme 8 5G, hindi naman kayo magkakaroon ng issues on this phone. Of course, para doon sa mga gustong maglaro ng hindi gumagamit ng Wi-Fi connection kundi mobile data lang, syempre makakatulong ang pagiging 5G capable ng ating Realme 8 5G. Since 5G phone nga siya guys, isa yon sa mga pinaka-selling point talaga ng ating Realme 8 5G as compared to other Realme 8 series phones. And if kayo yung nakatira doon sa mga area na kaya talagang ma-maximize ang 5G connectivity, then I highly suggest na i-consider nyo talaga ang Realme 8 5G. Considering yung mga specs at performance na makukuha natin dito sa phone na to, para sa kanyang presyo na 11,990 pesos, masasabi ko na nakakakuha tayo ng isang magandang affordable na 5G phone. To be honest, pagdating sa Realme 8 5G guys, comparing it to the other Realme 8 phones, hindi ko masasabing ito yung top of the line performance. However, masasabi ko na para sa isang 5G capable phone at its price point, masasabi ko makukuha natin ang performance na may expect natin mula sa isang mid-range phone ngayong 2021. Hindi ka madi-disappoint when gaming and taking photos with this phone
Granted nga lang, mas less flexible ang ating camera performance without the ultra-wide lens, pero natutuwa ako na pagdating sa chipset at saka sa memory ng ating Realme 8 5G, hindi naman tayo tinipid ng Realme dito. With the 90Hz IPS LCD display, mas prefer ko sana na AMOLED ang naging screen natin, pero hindi rin naman ito masama considering nga na 11,990 pesos lang ang ating Realme 8 5G. Para sa akin, ang main focus talaga ng phone na to ang 5G connectivity. And sabi ko nga, kung kaya nyong ma-maximize or ma-utilize ng maigi ang feature na yon, then dapat lang na i-consider nyo ang phone na to. Ang ating Realme 8 5G nababagay para doon sa ang priority talaga ang 5G connectivity or ang online connectivity nila. Kung kayo yung nakasalalay ang kabuhayan nyo or pag-aaral nyo sa online connectivity ngayon, lalong-lalo na sa panahon ngayon na lahat tayo online ang ginagawa. Lahat tayo online ang trabaho at online ang pag-aaral. Napakalaking advantage of course if Realme 8 5G ang kinuha natin. However, para naman dun sa mga nakatira sa mga areas na baka medyo matagalan pa bago tayo magkaroon ng 5G connectivity, then may iba naman mga Realme 8 phones na pwede tayong pagpilian katulad ng Realme 8 at saka Realme 8 Pro. Nonetheless, para sa akin, magandang option pa rin at magandang pricing ang binigay sa atin ng Realme sa Realme 8 5G. Hopefully, nalaman natin guys or nakita natin kung ano yung mga advantages kapag kumuha tayo ng Realme 8 5G at kung ano yung mga possible compromise kapag ito ang phone na kinuha natin. Yun na ang video natin guys para sa ating Realme 8 5G. Kung sakaling meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions sa ating video, of course, i-comment nyo na lang yun down below. At syempre, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating channel, huwag kakalimutan na mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech IT, give tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!